Para sa lumapit. How to spell Dolce? Yeah, the D-O-L-C. Dolce. D-O-L-C. Yeah, Dolce and Fa Fa. Sa ano kami nag-apply ko sa expand kasi lahat ng tumawag sabi ko ako ay sa expand sa exploitation sa akin hindi nakalat pa Oo, ano yun eh. Sa YouTube yan na. nagugulat ako isa lang na ng pinagkakas sa expand. Kasi pag ano ka, contact, hindi dami talaga makukuha. Yes, hindi mo ganyan sa akin. Agency talaga. Wala ka naman agency. Bakit hindi talaga yun? Talagang ikakalat nila yung profile mo. Ano mo parang may discount. Baka may mga commission ng kasi walang tulong sila. Kapwa mo ko. Huwag yan. Ay, may unang-una ko. 40 years old yung anak. Dalawa lang kayo na iwan. Ano yun? Walang masawa. Ano na yung asawain? Pero mas maganda yun. Kaya walang kami na dapat. Kung nagtatang sa trabaho. Yung ano, yung bata. 40 years old yung ano. Hindi na. Bakit ang ganun kalaki? Nasa bahay na. Nakabunod mo. Parang sabi ko kapag bawas na. No, it's a cat. Okay? It's a cat, Dad. It's a friendly cat. Okay? Para naman Okay, let's go. When do you usually walk? Because they need to go home because our kid need to sleeping. Yeah, I'm sitting at home sleeping. So that I will go back again. okay. Yeah. Because no school today, so that's why. Yeah. It is at school at home. See you next time. Dolce, Bye-bye. Dolce. You're a dog lover. Her top. Sit down. Fa Fa, I can see. Yeah, Papa. Tara! Papa! Stay pa. It's good. Very good. Very good lang. Okay, sabi ka na. Say goodbye now. Bye-bye. What's your name? Owen. Owen? Owen. Owen. Okay, nice to meet you, Owen. Next time again. Yeah, I always every day here, walking around. Okay. But now cannot walk because the kid need to go home. Bye, Owen. Swag.
You don't like cat. You always see the cat. Oh, they sit there. Yeah. You don't like cat. You always fighting. You always bark. No. That's a very good. That's a friendly cat. Okay, time to go on. Time to go. Bye-bye. Ako. Bye. Papa, let's go. No, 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 no. No. Kami na lang kayo nakita. Ano ka ba? Amnesia ka ba? Tigre-ready din siya para matulog. Kailangan ko nang bumalik agad. Hindi nga siya. Hindi ka pa uwi? Uwi na ako sa mga nag-aras na kayo. Oo na kami. Sige. Phone. Ano kayo? Kaya na.